Ilang bahay ang natanggalan ng bubong sa ilang bahagi ng Pampanga dahil sa lakas ng paspas ng hangin nitong mga nakaraang gabi. Maalinsangan maghapon pero pagdating ng dilim, biglang papalo ang hangin na may kasabay na malakas na pag-ulan. Thunderstorm ang tawag dito ayon sa PAGASA. Thunderstorm po, yung nakaka-apekto na yan, yung dalawang hapon na yan na umuulan at humahangin ng malakas. Sa ngayon, may bagyo na binabantayan sa silangang bahagi ng Surigao del Sur sa Mindanao. Kung tuloy-tuloy daw ang pagtahak ni Bagyong Ambo sa kasalukuyang direksyon niya, posible pa rin na maglandfall ito sa Northern Luzon at maaaring mahagipang rehiyon. Doble ingat daw dapat ani Isguera dahil maaaring kasabay ng bugso ng hangin at malakas na pagulan ang hailstorm o pagulan ng yelo. Posible rin daw ang hipo-hipo gaya ng naranasan sa bayan ng Minalin nitong weekend. Paliwanag pa ng PAGASA, nasa transition period na kasi tayo. Mula sa dry season, papasok na tayo sa wet season o tagulan. Ay hindi pa po tayo officially nasa panahon ng tagulan. Hinihintay pa po natin yung mag-shift, yung wind direction na papunta sa atin, yung tatawag natin southwest monsoon. So sa ngayon po, wala pa po. At although this month, kung mga dati ng mga linggo nito, ito na po yung tatawag natin na transition period. Bunsod nito, asahan na raw ang tuloy-tuloy na pagdating ng malalakas na palo ng hangin at biglang pagbagsak ng ulan. Thunderstorm month daw kasi kung tawagin ng buwan ng Mayo. Kaya payo ni Isguera sa publiko, paghanda na ang tagulan dahil papalapit na tayo roon. Maika Amparo, CLTV36 News.